Hi guys! Ito na nga ang A02 Smart Lock from LOOCK. Meron siyang 4 na latches at deadbolt. Pwede for residential or commercial properties. Pwede siyang i-unlock gamit ang fingerprint. I-register lang sa app para ma-recognize ang smart lock. At kita niyo guys, kahit ilang daliri pa yan, hindi siya mag-open kung hindi naka-register yung fingerprint niyo. Next naman yung RFID card, itatap nyo lang sa keypad para mag-open yung lock. Or pwede rin kayong gumamit ng passcode na tinatype lang din sa keypad like this. And instantly ma-open nyo na yung pinto. Don't worry guys, meron pa rin tayong manual key slot and emergency USB port. In case malobat ang ating smart lock, pwede natin siyang i-connect sa power bank at gagana na ulit ang ating fingerprint, RFID card, and passcode. Sa kabilang side naman ng battery, handle at deadbolt. 4 na AA batteries lang ang kailangan pero pwede ring doblehin for longer use. Water resistant na rin siya guys, so gagana pa rin ang ating passcode at fingerprint. Perfect na perfect para sa mga front doors ng ating mga bahay at opisina. A02 Smart Lock from LOOCK. Free installation sa Metro Manila.